Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita. Kagupod man sa aton nga mga ka-newsline na reporters. Disyembre 22 kita subong 2021. Sa mga listeners nga ara sa abroad, sa mga ka-newsline, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga Pinoy, kag sa mga Ilonggo, kumusta na kamo tanan? Samtang nga nagahilay-hilay kamo, hatagan kamo namon sa mga balita nga natipon sa ngaton nga mga newsline reporters kag natipon man sa ngaton nga news center. Standby lang ay any moment from now check na nato ng kaundan sa mga impormasyon. Dira sa kaumahan, kadagatan, kabukiran, basi may baha na dira sa inyo. Palihog lang padala diri sa mga pictures. Indicate na palihog kung ano na nga lugar, ano oras nimo nakuha. Ay publish naton para ma-acknowledge ka. Palihog, like, share and follow sa Facebook page sa Iloilo Newsline. Kag sa Facebook page sang Gimaras Newsline. Kag palihog lang subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline, the same also sa Gimaras Newsline. Sa mga Gimaras nun, sa mga taga-Hordan Gimaras kami nga grupo, kag ang mga Gimaras nun sa abroad, okay lang kamo tanan. Sa mga public officials naton, sa mga medical frontliners. Halong-halong gid kita. No, hindi kita sagad pasayang-sayang. Ilabi na sa sining nga nagabundak ang ulan. No, gulpi lang nagabundak ang ulan. Hindi ka mo sagad sulay nga sulay. Kay basi trangkasuhon ka mo kag basi i-charge sa COVID. Ay ang symptoms sa COVID ulo pariho sa trangkaso. So bilang pagpabalo lang ini sa inyo, pagpahanomdom lang sa inyo. Ay masami nga nagapanomdom ang ini nga programa ang Iloilo Night Watch. Pamayara kamo dira nga mga sekreto nga mga impormasyon, palihog lang chat diri sa Iloilo Newsline o kung pwede man nga mag-text kamo sa 0929-254-4135.
254-4135. 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Adayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Sa mga katapos ang media nga nagapulaw-pulaw nga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline, kumusta na kamutanan? Raman sa iban nga probinsya. Sa Guimaras, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, kag sa siyudad sang Bacolod, sa Palawan, Oriental Mindoro, sa Occidental Mindoro. Mayong gabi sa inyong tanan. Standby yan ay sa atong mga listeners kayara nasa aton nga linya ang Pag-asa Iloilo. Naka-standby na sa linya si Engineer Rafi Tapales. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Tapales, sir. Mayong gabi. Hello, sir. Hello, sir. Engineer Tapales. Hello. Oh, go ahead, sir. Go ahead. Mayong gabi, sir. Utod. Nautod siya. Testingan taliwat. Ang linya ni Engineer Rafi Tapales kinautod siya. Ara na. Ara na sa linya ng aton Pag-asa Iloilo. Engineer Tapales, mayong gabi. Hello. Yes, sir. Good evening. Ayos, ang mayong gabi sa tanan. Karinig ko sa update sa panahon karong adlaw, September 22, 2021. Itong tropical convergence nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao, bangod sa sistema. Western Visayas, maka-experience sa may tagal-galong-galong tugtog sa magalumon man ang kalangitan. Isolated na pag-ulan sa panagong pagpangilato gaya sa intertropical convergence zone. May natugtog kasarangang hangin na linabagat na nasiglangan na magapadayon sa Western Visayas. Nautod. Bangod nga malain ng tsimpo. Nautod ang linya ni Engineer Rafi Tapales. Nag-utod ang linya niya, no? Oo. Bago lang gid, no? Bago lang gid. Na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa app ng mga
credit payment centers para you have more time to do more and be more. Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ay ang transition phase sa pagitan ng ECQ at GCQ. Sa patuloy na paglaban sa COVID-19, ang mga minimum health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask, at pagpapanatili ng safe physical distancing ay patuloy nating sundin. Sa ilalim ng MECQ, istriktong ipinapatupad ang home quarantine sa lahat, lalo na ang mga below 21 years old at above 60 years old, mayroong immunodeficiency o health risks, mga buntis, at pati na rin ang mga kasama sa bahay ng mga nabanggit. Limitado pa rin ang paggalaw sa pag-access ng mga essential goods at services, pagpasok sa trabaho sa mga pinahihintulutang industriya at iba pang mga aktibidad. Maaari namang mag-operate in full capacity ang mga sumusunod. Pinahihintulutan namang mag-operate in 50% capacity ang mga sumusunod. Mananatiling naka-skeleton workforce o alternative work arrangements ang lahat ng mga tanggapan ng gobyerno at accredited diplomatic missions at international organizations. Ang mga hotels o mga katulad na establishmento ay hindi pa rin pinapayagang mag-operate, maliban sa mga sumusunod. Ang mga public gathering ay ipinagbabawal pa rin tulad ng movie screening, concert, sporting event, at iba pa. Ang residential o face-to-face classes sa lahat ng antas ay patuloy na suspendido. Ang limitadong operasyon sa mga malls at mga pamilihan ay pinahihintulutan habang bawal pa rin ang mga leisure establishments at services. Ang pampublikong transportasyon ay suspendido pa rin at ang pribadong transportasyon tulad ng mga shuttle ng kumpanya at mga personal na sasakyan na ginagamit ng mga authorized persons outside residence ay pinapayagan alinsunod sa mga guidelines ng DOTR. Ang iba pang mga essential at priority public and private construction projects ay pinahihintulutan alinsunod sa construction safety guidelines. Balik kita sa ato nga pagpangalagad sa Iloilo Newsline. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday.
Bisan pang gainulan sa inyo da lugar. Happy birthday sa gyapon. No, dayon ang kaadlawan basta wala lang sang tipon-tipon. Kaina, nagdeklarar na sang iya kandidatura si Manila City Mayor Isko Moreno Dumaguso. Nga maga papili siya sa pagka-presidente sa 2022 election. Ang mangin running mate ni Manila City Mayor Isko Moreno, si Dr. Willie Ong. Kita yun ni Permia nga na si Dr. Willie Ong nga nagapost ni siya sang mga herbal medicine. No, hindi bala to. Ang iyaya kalabanan niya herbal. Sa mga katigulangan nila, amo manayang ilang namataan mo. Walay sapayan nga rehistrado siya nga doktor. No? So siya ang ginpili ni Manila City Mayor Isko Moreno. Kay sambal ni Isko, niya mayon ni kay doktor, at least kabalo siya magtuon kung anong nagakaangay parte sa COVID-19. Babalaan niya kay ti doktor saya mo. Ibudlay ang nagapungkod nga hindi doktor. No? Sa iban nga departamento, di mayon na kuno mangin running mate ya, isa ka doktor. Yari si Manila City Mayor Isko Moreno. I don't belong to a large clan. I am neither son or daughter of a president. Hindi nyo makikita sa pera ang muka ng aking walang perang mga ninuno. No avenues named after them. Kahit nga iskinita o waiting shed, wala silang pangalang Dumaguso. I have pulled myself out of the gutter with no daddy war box helping me alone. Lone Ranger po ang apelyido ko sa gobyerno. Nag-iisang Dumaguso sa government directory. Missing in action din sa social registry. At sa gitna ng mga agam-agam, meron pang nakapagsabing na sa tanda kong ito, 23 years in public service, bata pa raw ako. Hindi ko naman kayo masisi, artistahin to it's. Nakilala niyo po akong tapat sa pamamahala at totoong pananalita. Hard work and straight talk. Whether it is about city projects or personal beliefs, I convey it with candor and I do not play coy. Real talk lang po palagi. Kaya buong kababaang loob, inahayag ko sa inyo mga kababayan ko, sa darating na Mayo, tanggapin niyo po ang aking aplikasyon bilang Pangulo ng Pilipinas. Hindi matayog na ambisyon na nagtulak sa aking desisyon. Ito, ngunit at dahil sa kalunos-lunos na kondisyon ng ating bayan. I do not run in promises. I run on prototypes. While I believe in the power of example, I also recognize the need
for constant innovation. I may not give you perfect government, but together we can make it better. Sa ating administrasyon, competence, not connection, will be the sole guide in making appointments. To those with skills, no recommendation is necessary. To those without, need not apply. To energize our bureaucracy, I will be inviting millennials to join their government so they can put their talents in the service of their fellow countrymen. Pero umasa kayo, pag meron akong taong pumalpak, you're fired immediately. At kung anumang anomalya, hindi ko po kukonsintihin. Hindi ko po kakanlungin sapagkat ang mali pag ikinubli at hindi itinama, bayan ng papasan ng perwisyong dulot nito. Hindi ko po pagtatakpan ng katotohanan. Neither will I manufactured opinion or false praises. But when assaulted with lies, I believe the truth, not the trolls, will set you free. I will be a healing president. While ours will be a government of national reconstruction, it will be also be a government of national reconciliation based on justice and rule of law. Sa panahon ng pandemya, siya na makakasama natin bilang leader na kailangan natin. Maraming sakit ang lipunan, mga kanser sa pamahalaan, na kailangan ng isang manggagamot. Nasasamaan tayo sa pagbibigay ng reseta ng lunas. Isang doktor na may puso, talino, at oras para sa tao. Tuloy-tuloy sa paglilingkod sa may mga sakit at problemang pangkalusugan. Kaya ikinalulugod ko po sa inyong ipakilala ang aking partner, ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas, Dr. Willie Ong. Paano ba ako napunta dito? Tumutulong lang tayo. Isa lang po ang nararamdaman ko eh. Pagdaan namin kanina dito sa Baseco, nakikita mo yung mga Si Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumaguso. So, magaulat na lang sila sa filing sa COC sa October 1 to 8 upod sa kay Dr. Willie Ong na kag sa iya sining mga senadores nga magaupod sa ticket ni Mayor Isko Moreno. Hindi malipod manigar nga si Mayor Isko ginaidulo ini siya sang mga mayors sa pungsod nga tanawan nyo blang Manila da subong sang una daw hindi puslan subong tahom-tahom ka Manila
hasta ang ilang overpass, underpass, sa una tama kay ko, subong, tama kasanag, kag may mga pinta, may mga drawing. Tikon ikaw maglabay, daw na-inspire ka man la. Din pa nga daw ginsunod man ni Mayor Jerry Triñas ang kahimuan to ni Isko sa Manila. Tingin papintahan niya mading overpass, ang mga flyover, naging papintahan man hasta mga taytay para matahom. Ang karsada nila, sa una damo to sang mga holdapper, kay bangod madulom. Subong niya tama kasanag. Kag sang una, dako pang utang ni sang Manila. Sa ilalon, subong niya naga-enjoy na sila sang ila nga income. Tanawan nyo bala sang una, ang baklaran, gagilinotok lang. Subong tawhay-tawhay. Tawhay-tawhay katama. Hasta dira sa Quiapo, sinumbali lang. Subong na-arrange sang Mayo. Ang iban nga wala sa nga balay, ginbutangan, patindugan sang pabahay, para maplastar sila sa amat-amat. So, sa tatlo pa lang katuig, nga pagpangalagan ni Mayor Isko Moreno, may dako na nga development sa Manila. Nakita na, kay hambal to sa mga kilala naton, ginatutukan niya gidya kumayara sa project. Siya mismo nagakandak sang check-up. Gina-check yagid. Kag kung gabi, siya nagalibot sa bilog nga Manila. Gina-counter check ya kung kumusta astang mga pulis niya. So amo na nga nagatawhay ang Manila City. So damo naga-idulo sa iya. Di damo ang nagatulod nga kung may magdalagan sa pagka-presidente. Napilitan siya nga mag-lunsar sang iya kandidatura sa pagka-presidente sa 2022 nga election. So bantayan nato ni. Ang bantayan nato ni. So tatlo na ang nakadeklarar. Una, nga nagdeklarar dire, kanday Go Duterte. Ikadua, si Manny Pacquiao. Sunod, si Kwan Gali, Ping Lacson kag Soto. Panawag nila, Pisot. Dason si Manny Pacquiao. Kag amo naman ni si Isko kag upod sila ni Dr. Willie Ong. Sino pagidaya ng sunod? May mga body language pa ni. Hindi, pagka-file, October 1 to 8, may harapan na iban nga body language. Basi may harapan na ang ibanda nga butangan nila piyon. Daw pa nga pampagana lang blanay. Tanawon niya kung pierde gana ang iya nga manok. Kag pag-abot abi sa kambyuhanay, kay laban-laban na, December naman na, dapat imugid partido, kung magkambyo ka. So dira na ang final nga listahan. So mabalaan nato ni ang final draft sa mga kandidato nga magapapili sa national kag local election. More power Iloilo, bringing more
to life. More power, Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! Cinco minutos na nakaligad sa alas 9.
basig luyag nyo nga inom sang buko shake. Pwede ka mo makakadto sa Ceres Terminal, sa Barangay Kamaligaro, pangitan nyo daw Sweetie Buko Shake. Mayara dira nga mga pure nga buko. Ha? Puro-puro gina yung buko. Tag ang kalamay, puro-puro gina siya. Mayara small, medium, kag large. Mayara man sa nga sweet cream. Kag kung hindi ka mo kakadto sa Sweetie Buko Shake sa Barangay Kamaligaro sa Ceres Terminal, pwede man nga mag-order ka mo sa Food Panda. No, kay may Food Panda Pro man na ang Sweetie Buko Shake. Pwede ka mo order para madeliveran ka mo. Kaya ang taga Food Panda rider, amo na mga madaasig na magkuha sa mga order. Pag-abot nila, ara na dason, lakat naman dason sila, amo na nanamian nila. So, basi luyag nyo nga magtilaw, order lang kamo sa Food Panda. Sa dugang pagid, sa mga gimaras nun, kasi luyag nyo man nga vaccine sang inyong mga kasapatan o kung ipabulong yung inyong ido, iti mahal nga daan subong nga mga rasa ng mga ido ni. Ara da sa Vitron Animal Clinic. Sa diin ini ang Vitron Animal Clinic, ara sa San Miguel Hordan, Guimaras. Sa din ginadampi, no, may nagapamangkot. Kung magkadto ka sa Santa Teresa, yara sa left side. Sa unhanan na sang Dominic Funeral Parlor. Yara sa left side siya. Kag kung magpaliko ka pakadto sa Mangkupo, undi sa right side na. Liko ka sa Mangkupo, falls. Mayara na dangalan nga People's Television. Amo na dang ilang transmitter sa nga PTV o kon People's Television. O nanang nasang karwas ara sa right side, sa People's Television, sa unhan tong Dominic, sa wala, sa unhan ng sang Dominic, amo na ang Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic, ginapanagiyahan ni Dr. Ronnie Galia. Aralan na da sa left side, approachable ini nga doktor, rehistrado nga veterinarian. Mayaraman na da sa sidekick kung why da siya, mayaraman na da siya sa laligan. So kadtuin nyo lang, dalaan nyo inyo sapato, mayara lang da sila nga adlaw, nga hindi sila maka-duty kay ti. May mga gina-follow up man na siya, may mga seminar man, nga ginahimo, o may ginahimo sila nga mga seminar. So, Vitron Animal Clinic. 9 minutos na nakaligad sa alas 9. Mga senador, nagpandam sa taga-Comelec nga buhina ng budget. Kung hindi pagatagan sang pagtamod, ang ginapangayo nga extension sang Senado kag Kamara para sa voters registration. Ang voters registration, hasta lang ni sa Setyembre 30, madamo ang nagahinyo nga kung mahimo i-extend kay nagadinaguso kada adlaw, hindi perme magnubo tag isa kagatos ang gapila. Iban taga alas 2, alas 3 gapila na. Tigay nyo ang Senado kag Kongreso nga extend Si Mayor Triñas sulat man to gani mo. Pero nakasulat na ya, mayara na nga ginapasa nga House Bill ang Senado nga nagahingyo ni sa taga Comelec. Kay ang Comelec in bank, sila ini ang makadesisyon.
Hindi man niya pwedeng selected. Kaya ang desisyon nilang mag-inbank ka, tanan ina, no? Tanan. So, hindi basta-basta, no? Hindi na basta-basta. Ti ano na di, ang mahambal sang Comelec, parte sa ginambal ni sa mga senador. Yari ang porsyon sa pagpabutyag ni Senator Kiko Pangilinan. Maraming salamat, Mr. President. Good afternoon, good evening to our colleagues. I rise on a matter of personal and collective privilege. Noong Lunes, September 6, nagbukas na muli ang voter registration sa mga lugar sa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine. Ito ay matapos ang halos isang buwan ng pagsara ng voter registration sa NCR at iba pang mga syudad na napasailalim sa ECQ. Ngunit sinalubong ang pagbubukas na ito ng napakahabang mga pila para lamang makapagrehistro. Meron tayong video na maaring ipakita, maikli lamang. Ito ang eksena sa labas ng Quezon City Comelec office nung Lunes. Ito naman ang sitwasyon kahapon. Wala na ang mahabang pila sa magkabilang sidewalk ng gate. Kanina, dahil sa sama ng panahon, nilipat naman ang pila at waiting area sa Science High School na katabi lang ng Comelec. Marami ang Pumunta nga kami dito para mag-ano ang anak ko, magrehistro. Kaso lang, ang haba ng pila. Doon pa kami tinuro ng gwardiya sa unang kanto daw, na doon daw yung yung pila na bigayang ng number bago makapasok dyan. Kaso lang, umabot ng mga 3 oras bago kami nakapasok. Ay, cut off na daw, paano yan? Mag-uwian na lang tayo. Gaganon sila. Bale po, ang nangyari po is sobrang haba po ng pila kahit na sobrang aga ka po dumating. Wala namang yung iba hindi namang distancing, wala. Para okay lang sa kanila. Ang importante makarehistro talaga sila. Marami ang nagpadala sa amin ng mga litrato at nakita natin na kahit pa sinasabing extended na ang voter registration hours ng Comelec, ay talaga namang mahaba pa rin ang pila sa labas ng ilang mga Comelec offices. Ayon sa aming youth volunteer na si Ed, pumunta siya sa Comelec Quezon City noong Martes. Sabi ng Comelec, ang registration hours ay 8 a.m. to 7 p.m. Mondays to Fridays at 8 a.m. to 5 p.m. kapag Sabado o kaya holiday. Nakarating siya ay alas 3 ng hapon, pero cut-off na pala ng 2:30 p.m. Ang ilan daw sa mga nakapila sa Quezon City, 6 a.m. pa lang ay pumila na. 7 a.m. mahaba na ang pila, pero 300 lang daw ang ina-accommodate kada araw. Swerte pa nga kung 300 ang cut-off. Meron daw mga presinto na 200 lang ang cut-off sa isang araw. Meron pang mga presinto na 50 per day lang ang tinatanggap. Nang i-tweet ko ang lagay ng pila para sa mga makapagrehistro sa Quezon City, narito ang ilang reply. Ayon kay #HopeForTheBetter, isa na ako sa mga di pa rehistrado. Actually, 3 kami sa bahay. Lahat ng dokumento namin handa na 2 months ago pa. Kaso mahaba lagi ang pila at takot kami sa COVID. Nagkaroon din naman dito sa Eastwood ng satellite registration pero nawala na rin. Sana ay balik ang satellite registration. Sabi naman ni #Maria Juno 0621, Senator, I waited po talaga ma-vaccinate bago ako makapag-register here in Makati. Ubos na daw po yung slot. Para kay #It's me Nika, dapat talaga ma-extend. Isipin mo po, halos 80 people lang ata tabi, pero 2 p.m. na cut-off na agad kahit hanggang 5 p.m. dapat. Kailangan pa namin bumalik kinabukasan. Tapos up to 60 na lang daw makikater. The rest na pumila, uwi. Buti sana kung laging may time pumunta at may pamasahe.
Sabi pa nung isang comment, merong mga personnel, mga security na ang sinasabi, umuwi na lang daw, wala namang mangyayari sa pagrehistro. Mula mismo sa mga nakapila, ang daming balakid sa pagpaparehistro. Takot sa COVID. Ubus na ang slot. Hirap makakuha ng oras at walang pamasahe. At may pag-discourage pa. Ilan lamang yan sa marami at napaka-valid na constraints ng ating mga kababayan para magparehistro. Ayon sa PSA, ang estimated voting population sa darating na halalan ay 73.3 million. Sabi naman ng COMELEC, as of August 24, mayroon ng 61 million na rehistrado. Ibig sabihin, mayroon pang 12 million Filipinos not yet registered to vote in the next 17 days. Ayon naman sa nakalap ng ating opisina, pinakakonte ang registration sa NCR at Calbar Zone. Expectedly, mga region na pinaka-tinamaan ng COVID at mga lockdown. While the national average of registered voters vis-a-vis the PSA projection is 86.6%, 69.2% lang sa NCR, 76.5% sa Calbar Zone. Mababa rin sa Central Luzon o Region 3 na 79%. Kaya ang panawagan natin, we must not disenfranchise our voters. Dapat bigyan ng pagkakataon ng lahat na makapagrehistro ng ligtas. Dapat magkaroon ng konsiderasyon sa dami ng pinagdadaan ng lockdown dahil sa COVID. Dapat i-extend ang voter registration. Simula nang buksan ang voter registration noong January 20, 2020, 4 of 10 registration days sa Maynila was lost due to lockdown. Sa NCR, 4 sa 10 araw, sarado ang COMELEC sa mga gustong magparehistro. To recall, March 10, 2020 nang sinuspindi ang voter registration dahil sa ECQ, na natiling suspendido hanggang August 31, 2020. Mahigit 5 kalahating buwan, halos 1 kalahating taon, hindi makapagrehistro. Last August 2020, the poll body promulgated COMELEC Resolution 10674, which set the protocols for new voter registration under the new normal. COMELEC thus suspended registration in all areas under ECQ and MECQ for the duration of these quarantine qualifications. Nang nakaranas ng surge ng COVID case nitong March, voter registration suspendido sa Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite at NCR. Nag-resume ang voter registration noong May 17, 2021 nang bumalik sa GCQ status. Nawala na naman ng halos 2 buwan para sana makapagrehistro. Nationwide, dahil sa suspension ng 5.5 months, tinatayang about 30% ng mga araw na sana'y makapagrehistro ay nawala. Hindi pa ito kasama ang mga lugar na kinailangan magsuspindi dahil walang pasok o kaya naman tinamaan ng back-to-back ng mga bagyo noong nakaraang taon. Hiling sana natin 1 buwan pa na extension para sa mga buwan na nawala dahil sa lockdown. Mahalaga sa COMELEC na mabigyan ng oras at panahon para maihanda ang voters list bilang prerequisite for the preparation and completion of its project precincts or POP. We believe that a 1-month extension will not delay COMELEC's preparation. At sa katunayan, mula 2013 at 2016 at 2019, October 31 ang naging deadline ng registration, hindi September 30. Bakit nung walang suspension ng halos kalahating taon dahil sa COVID, mas mahaba ang registration period? Bakit mas maikli sa panahon ng COVID? Dapat at the minimum, parehas lang sana, October 31. Para naman sa national at local elections ng sabi nga natin, 2013 at 2016, October 31 ang deadline. Sa ating mga kasamahan sa Senado, the Supreme Court itself recognizes the COMELEC's power to set the deadline of voter registration, so long as no registration may be done during the period starting 120 days before a regular election. Based on this alone, COMELEC has the prerogative to set the deadline of voter registration before January 9, 2022. Pero hindi natin hinihiling yun. 1 buwan lang ang hinihingi natin dahil kinikilala natin may mga pagsubok din ang COMELEC. Nariyan pa rin ang COVID. Nariyan pa rin, siyempre, ang paghahanda para sa 2022 elections.
Another youth volunteer shared with us her experience. She said she only turned 17 this year and decided to register so she can vote next year. Hinanda na niya ang kanyang mga requirements. Ilang linggo ba bago pa pumunta ng City Hall. Pero nung dumating siya sa kanilang COMELEC, wala raw social distancing ang naganap doon. Hindi rin nasunod ang mga safety protocol. And sabi niya, there were a lot of people and I felt really unsafe. What if someone in the City Hall was positive? I have asthma and if I catch the virus, it will be difficult for me to recover. Pagkasamit niya raw ng kanyang documents, pinaupo siya sa tent na puno ng tao. Dikit-dikit daw ang mga upuan, kaya hindi pwede ang physical distancing. Nung sinubukan niyang umupo sa medyo malayo at iwas sa siksikan, hindi siya pinayagan. Dapat daw doon lang sa tent ang mga magre-register. 4 na oras daw siyang naghintay sa pila bago matapos makapagrehistro. Sabi sa kanya ng mga kaibigan niya, swerte raw na yun dahil isang buong araw daw pumila ang iba. For her, she hopes that voter registration will be extended so that registration areas will not be too crowded, so that there is more chance for healthy safety protocols to be followed because the virus is real and deadly and doesn't choose its own victim according to age. Ang sinasabi lang po niya, makikita sa mahaba, matatagal at masisikip na pila na gustong-gusto ng tao ang makapagrehistro para makaboto sa 2022. Hudyat din ang mga pilang ito na kailangan magkaroon ng extension ng registration para ang mga nagpaparehistro hindi pa lalong ma-expose o tumaas ang panganib na magkasakit. The September 30 deadline was set before the pandemic. It is a pre-pandemic deadline. Hindi nakonsidera yung mga malalahabang mga suspension ng registration period. Kaya dapat nagbago na ang sitwasyon. Kinakailangan naman mag-mutate din, yung mga plano ng COMELEC, pati na yung planong tapusin ang registration ng September 30. Walang sino man noon ang nakakahula sa bawat paglabas ngayon ng bahay ay isang malaking banta sa kaligtasan. Dapat mag-adjust ang COMELEC para sa realidad na marami pa ang gusto magparehistro. We recognize and commend the many adjustments COMELEC has made. Nagpartner ang COMELEC sa mga malls tulad ng SM, Robinsons, Ayala at ginawang satellite registration centers ang mga mall na ito. Pinayagan ng COMELEC ang voter registration sa mga lugar na nakapaloob sa MECQ. Binanggit na natin na in-extend ang voting hours. Nireactivate ng COMELEC ang records ng mga hindi nakaboto nung 2 huling eleksyon. But precisely given these pandemic restrictions and many adjustments that have to be made, naniniwala tayo na reasonable naman at marapat lang na extend ang voter registration ng 1 buwan o hanggang October 31, 2021. Kaya nag-file tayo ng Proposed Senate Resolution 851 na pinirmahan ni Senators Recto, Drilon, Binay, De Lima, Ontiveros, and Villanueva. Hinihikayat natin ng Commission on Elections na seryosong ikonsidera ang pag-extend ng deadline ng voter registration para mabawasan at hindi mangyari ang voter disenfranchisement. Maasa rin kami na maririnig ng COMELEC ang hiling ng Senado kung sakaling ang resolution na ito ay maipasa. Extend the pre-pandemic voter registration deadline from September 30 to October 31, 2021. Mr. President, the resolution 851 is now with the Senate Committee on Electoral Reforms. It was referred there. We have consulted with Senator Amy Marcos, and I believe she will make a manifestation after this privileged speech. We are seeking that the Electoral Reforms Committee referral be changed with the consent, of course, of the chairman and, of course, the permission of the body, referred to the Committee on Rules so that hopefully our plenary can adopt the said resolution with the permission of our colleagues. Maraming salamat, Mr. President, Majority Leader, at we hope to get and secure the support of our senators to a request that we believe is reasonable and necessary. Magandang araw at maraming salamat. Si Senator Kiko Pangilinan. Ti dito sa lower house sa Kamara, may tuman na itong nagpasar, no, si Paduhano blato, Congressman Paduhano.
sang Negros. Depende sa taga Comelec kung i-consider nila. Kaya kung hindi nila makonsider, ti madamo gid ang hindi makabutar nga nagahiwaos nga magabuto. Kalabanan nga daan subong nga parehistro mga millennial, mga baguhanon gid. Mga 70% mga baguhanon, new voters gid. Di mo ning hingyo sa nga Senado kag nagahingyo man ang Kamara. Imabala nato ni pila kadlaw ni kung ano ang mangin desisyon sang Comelec and Bank may kang tanan sa pasar nga resolusyon. 27 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number na da sila, 523-0039. So kung mag-order kamo sang itlog sa Eager Farm, tawagin nyo lang ang ina nga numero, no? 523-0039. Number na sa Balibagan Este. Iya ina sang Eager Farm. Nga ginapanagiyahan ni William kag Juicy Lagman. Priska mga itlog da, kag barato pa. Wangitaan nyo lang da sila. Mayaraman mobile number 0947-856-4729. 0947-856-4729. Sa mga listeners naton, mga kabyanan naton, nga pamakal sang isda sa Central, sa Pasig, kung nagapauli man pakadtos dumaraw, base luyag nyo, nga magbakal sang isda nga priska, o kung ng mga seafoods nga priska, ara da sa cruising patio, Dueñas, Iloilo. Ginagarantiyahan ko na sa inyo, ang pwesto da ni Jima, Tupas, kag ni Digol, Panis. Pangitaan nyo da, ambala nyo na to na kung nagsugo kung din da ang iya nga pwesto. No? Kay damo da sang isda nga mga priska. Pili lang mo da, mga gagmay, dalagko, mga dalagko nga mga isda, hasta ang mga naganlain nga mga seafoods. No? Pili lang mo da sa pwesto ni Jima, kay ang ina nga mga isda kag seafoods, halin sa istansya dito na nila ginakuha. Priska daw. Kita ko, iban ga pisik pa. Musta ka mo da? No, sa Crossing Patio Dueñas. Hindi mo da magkalipat Crossing Patio Dueñas, Iloilo. Yara na sa left side kung magpakadto ka sa Pasig, yara lang sa left side. Tabo ka lang da, halong-halong lang galing ka mo kay highway nga daan. No? Halong-halong gig ka mo. 30 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Si Secretary Leonor Briones nagpalabot sang reklamo to sa kay PNP chief. Kay daw hindi na magwanta ni ang cheating nila. Lapnago na nga kopyahan na isang sabat sa modulo. Sa mga kabataan, ara sa community, ano na gani panawag? Online kopyahan. No? Sang nagligad, mga 800,000 na subong nagnubo. Nag 700,000 na lang. Kaya ang iban, inadlukan, giniris nilang ila nga kanda, ang ano na panawag? Giniris nila ilang alanda. Ang ila identity.
Kay ongoing na ni ang investigation sa pulis. Iluyag ni Secretary Leonor Briones ang DepEd nga balaan ni kung sino gid ang mandatos. Kay hindi gusto si Secretary Briones nga muning himuon sa mga kabataan niya alang-alang nga ara kita sa DepEd, tudluan ta sila sa mga malain. Tudluan ta sila sang pangawat nga mga estudyante lang may cheating na. Ano nagidayan kung magdalag ko na sila makatapos sa pag-eskwela? No? So, ginapadiskubre ni Secretary Briones kung sino gining mandatos ni sa community kopyahan. No? Kaya ang iban nga mga answer sang module, ambot ko ninsakto na, nga ara da ko no. No? Ara da ko no. Bago lang ko ganik balo man eh. Ari si Secretary Leonor Briones sa iyang apilar kay PNP Chief. Secretary Briones, some students struggling with distance learning have taken to online cheating by joining a Facebook group where they share notes and answer to modules. Ano daw pong step will the DepEd take to address this as well as the challenges students face that lead them to cheat? Similar question po yan with Kenneth Pasien. Ang question na yan. Ang question ng cheating ay hindi lamang question sa education. Hindi lamang sa examen sa edukasyon. A question yan sa buong lipunan ng Pilipinas. At saka yung question ng cheating in schools ay lingering issue. No, hindi ko gina-justify. I'm saying that it is there and we will not tolerate it. We are now seeking the assistance of the authorities in tracing, no? Kasi mayroon naman talagang may questions kasi dyan at saka may key tayo for the answered questions. Kung na-leak ba yan o napunta sa mga estudyante o nagkopyahan, kailangang imbestigahan natin yan. Ang pagkakaiba lang yung sinasabi ko dahil problema na yung cheating in society itself, not just the Philippines, in human nature itself. And so, pero hindi ibig sabihin na i-tolerate natin because it is there. It's not like Mount Everest na we climb it because it is there. But we have to take auto natin, tinuro natin sa ating mga bata. Yan, so sorry. Honesty is the best policy. And perhaps the best teachers of honesty would also be the adults themselves. That's why we are calling on all who are involved in helping to kindly moderate or stop their activities because we will not stop at justifying it, at saying that it exists. We will take steps and we already are in touch with the appropriate authorities because we will not tolerate it, at least in education. Opo. Si Secretary Leonora Briones sang DepEd. Di take action dason ng PNP Chief. Police General Guillermo Eliazar. May kang tanan sa inyo ni DepEd Secretary Leonor Briones. Ginmanduan na ang Anti-Cybercrime Division. Nga i-check kung sinugid ni nagpulo pamuno ni. Sinugid ni ang nagpulo panguna na sa community kopyahan. Yari si PNP Chief, Police General Guillermo Eliazar. Matapos nating marinig ang paghinang tulong ni Secretary Liling Briones, kagad ko initasan ang ating anti-cybercrime group na makipag-ugnayan sa Department of Education upang alamin kung paano makakatulong ang inyong PNP dito.
Education is the most important part of one's life because, as American civil rights activist Malcolm X once said, it is a passport to the future and that the future belongs to those who prepare for it today. Gaya ang pinapatupad naming reforma sa kapulisan through our intensified cleanliness policy, handa at seryoso ang inyong PNP na tumulong upang sawatain ito sa lalong madaling panahon upang hindi na lumala pa. Dahil kung sa ganitong estado pa lamang ay talamak na dayaan, walang mangyayari sa ating bansa sa kamay ng mga hindi tapat sa pag-asa ng bayan. Sa ating mga mag-aaral at kanilang mga magulang, hindi pabilisan at patilinuhan ang tunay na intensyon na edukasyon. Kaya hayaan ninyong matuto kayo sa matapat na paraan and at your own pace. Dahil ayon nga lagi sa narinig at sinasabi ng ating mga guro, educating the mind without educating the heart is no education at all. PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar. Why pa man sang result? Why pa man sang update? Kay sige pa ang pagpangusisa sa Anti-Cybercrime Division. May kang tanan sa sining kopyahan na isang sabat sa module. 37 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Balik kita sa atong nga pagpangalagad sa tanan-tanan nga mga listeners naton. Sa mga kanyosline naton, ginatingob ko lang ni. Kay grabe, gidang ulan. Pasensya gidang, hindi ko may isa-isa mga pangalan nyo. Kay grabe ulan sa syudad sa nga Iloilo. Daway na buwas. So, tanan-tanan ka mo nga nagapamati da. Ilabi na sa amon ni nablos niyo kay Nonoy Mark. Mayang gabi kay Leslie London nyo. Ngara sa Bacoor, Cavite. Kay siya pamilya mayang gabi. Dira man sa mga barangay officials sang South San Jose Mulo, kag sa mga pumuluyo mayang gabi sa inyong atan paliyoga palaptan nyo na pa-like and share and follow sa aton nga Facebook page sa Iloilo Newsline, no? Kag sa ipalihog pa subscribe sa YouTube channel. Palihog lang da, kamo na bahala da, ha? Salig lang kami da sa inyo. Si Guimaras Vice Governor John Edward Gando, napakigangutan ta kay isang nagligad ang Department of Health. Nagpagwa ini sa classification status sang Guimaras. Nalakip siya sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag Bacolod nga ara sa alert level 4. Tingin pamangkot naton si Vice Governor Gando kung kumusta ang kaso sang COVID sa Guimaras. Ikumparar sang una kag sa subong. Isang una damo ti subong kuno jutay na lang. Yari si Vice Governor John Edward Gando. Actually, mga tatlo na nakasimana or apat kasimana na nasa dyan, kinakonsidera nila ang utilization o sa ating natin hospital. Dari level 1 hospital lang kita sa probinsya. But muling na highly essential travels kita sa Hapon, kakisito ang atong pagpasudot sa mga pumuluyo. But ang pagtaas ng ating mga kaso sa dyan, tala ini sa kapulugan niya pagtaas sa Western Visayas sa Bugos na Pungsod. But we are hopeful nga mamatamat din itanan kasi nakalapot na diya ang dilata sa aton pagpadasigit ang pagpanglaton sini so kung active nato mga 400 plus. That's why nga sa subong white pasang social gathering, even religious gatherings are suspended. Kag highly essential travel sa Hapon ang pagpasudot naton sa probinsya sa Guimaras.
So, mga tourist destination wala sa gyapon na ang open. Tama. Sirado sa po na ato yung mga tourist destinations. Kaya ang pagsunod din sa Gimaras, highly essential travel. Wala sa leisure pakita, Sir Johnny. Oh, how about ba isang ang negosyo until what time lang? Ang mga negosyo natin diri sa mga merkado hasta alas 4, no? But we give the mayors ang ila poder sa mga pampubliko ng mga merkado. Kung ano oras sila buksan, ano oras sila radaan. But sa ETO 37 dito, alas 6 hasta alas 4 ang pagbukasan natin ng mga tiyangge establishments diri sa probinsya. Oh, pero pwede pa nga ma-amend sa local chief executive. Nga pwede mahigayaya alauna, alas 2 pagsira. Ang aton mga mayors can only amend or can only regulate the public markets. I see. Pero ang sa kabilugan niya sa buwa sa publiko ng merkado, alas 6 hasta alas 4 gate. So hindi na nila matando. Otherwise, that would be ultra vires. Ang itagaan lang sa ihatag lang sa ilang poder ang arak sa merkado. So they can close it at 1 o'clock or 2 o'clock kung gusto nila, but not the establishments outside the public market, Sir Johnny. Ang importante ba nga nahagan-hagan na subong ang pinadungol sa iban nga mga Gimaras nun, kagang pagsulay nila sa ulan nga tugas ng kaso, importante nga nahagan na. Yes. Kabay pag hindi magsilisigi, hindi ito ng Sir Johnny. So, Vice, thank you so much sa liwat. Thank you, Sir Johnny. Salamat kay Tetsasyon. Salamat. Si Vice Governor John Edward Gando sang Gimaras. Tayo na lang kaso sang COVID. Galing hindi pa na mabisitahan ng mga tourist destination sa Gimaras kaya ginasiguro sang mga lideres, sa mga medical frontliners nga mabutang man kamo sa safe, no? Ang inyong paglakat to, pagkadto sa ulihi, itagob lang nanay, no? Kay butang sang insakto sang mga public officials ang inyong kabuhi sa insakto man nga tion kag lugar, no? Ulatan nyo lang kay i-announce man na nila kuno. 44 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan ta ang speech ni President Rodrigo Duterte kay nagtambong ini sa United Nations General Assembly. Di daw nagpautwas di si President Duterte nga makaluluoy kuno mga bigado nga pungsod, mga nasyon. Kay hindi bastante ang vaksin. Kung saan ulang atagan. Kapin pang iban nga mga nasyon nga may ara-ara. Nga madalag ko mga nasyon. May nagakatabo nga hurding. Ti kung saan ulang ang luyag nila tagan ka. Diyan mo lang ulat ka lang. Iban to yan may booster shots na. Aton paano ta mag-booster shots kay way pagani si Kundos? Way pagani matunan sang mayo sang mga health expert naton. Sa iban to yang lugar, may ara na iya gani iya nga lain ang first dose, lain ang second dose, kay may ara naman sila iya nga pagtuon. Aton dire, way pakitaya sang pagtuon. Pariutos nagligad, nagkabululyaso. Lain ng first dose, nga gin-inject siya, lain ng second dose. Sila nga daw na mislok. Paano na mislok naman? Kaya mayara na da nga sa area, nga mo ang screening, may screening area na da mo. Gina-check na, ginatanaw ng himong card. Araw-araw na nga way makitan. No?
So nagapautwas si President Duterte. Ya budlay, kung pigado kang nasyon, ulat ka lang niya kung saan katagan. Ya ginatago sa iba niya nga nasyon ang COVID vaccine. Yari si President Duterte. And we believe that fairness, equality, and respect should always be the basis of our engagement with one another. Only with this can we correct the injustices that doom the downtrodden all over the world to a life of indignity, and for the thousands during this pandemic, certain death. Mr. President, the picture is bleak. It is a man-made drought of vaccines ravaging the poor countries. Rich countries hoard life-saving vaccines while poor nations wait for trickles. They now talk of booster shots while developing countries consider half doses just to get by. This is shocking beyond belief and must be condemned for what it is, a selfish act that can either be justified rationally or morally. The plain fact is, this pandemic will not end unless the virus is defeated everywhere. Vaccines are key to achieving this. This is why the Philippines committed $1 million to the UN's COVAX facility. This is our modest contribution to our collective fight against COVID-19. We strongly urge our privileged partners to fully support the COVAX facility and further strengthen other cooperation mechanisms. We need this to save more lives, break the cycle of variants, and help ensure global economic. Si President Rodrigo Duterte. Lingalulukoy ka lang. Kumpigado ka galing nasyon. Kag kung kinanglan mo ang vaccine, hulat ka kung saan o kanila tanayan. Hulat ka kung saan o kanila buligan. So ginpalabot ya sa General Assembly sa United Nations. White na mabalan ko na ano mga resulto sang ilang sinapol sa United Nations. Loadleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapangubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede niyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz,
sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa mga ka-newsline, salamat gid sa inyo nga pag-upod sa amon nga pagpangalagad sa subong nga edisyon. Dahil lang gid kay may talamyawon na si Sweet. Go ahead, Sweet. Happy birthday kay ta Rosemary Sales. Mayang gabi da kay Marie Joy Castiva, Marie Eve Santia, Leslie Londonio, Pamski Santelian, Janjan Sapio, kay Maymay Rapita, Eda Joy Bono, Carlos Zaldivar, Raylan Vergara, Olivia Saspa Marcelino, Nicole Cabagua, kay Joanna May Gumbok, kay Kagawad Malani Regacho Cabalonga, kay Kagawad Amin, kay Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, kay Precious, kay Rene Cabalonga, Hernani de la Cruz Galvez, Kagawad Betty Malion Talavera, sa kay Cheryl Malones, kag Ruel Malunes, Bobby Estember, Nolly Diaz, Babs Villanueva, Manuelita Sibonga, Jomel Siwagan, Christy Galio Gonzalez, Eileen Andres Sorsano, Lorna Perono, Stephen Alcain, Darakan Day Tututong, to Cheryl Baby and Tuto Child, kag sa Lucendo family, Kanday Antiting, Tolando, Lenlen, kag kay Doc Ronnie Galia, William Casio Jr., Jose Yanson Paclibar, Yob Visitacion, Carmelino Capitle, kay Nong Nonay Mark, kag ng Roxania na and Johan, kay Pastor Ed Kasidsid, kag kay Theripas Raw. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline, kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Sa mga ka-newsline, thank you so much sa inyo nga pag-upod sa nasiling tana. Pag-upod sa amon diri nga pagpangalagad. Sabay pa nga okay lang kamutanan. May harap agad. Ngayong gabi man kay Arlan Galila, Ayan Vincent Casiple, Maria Nictalia Gipo, Lionel Paguntalan Bangyao, kay Nangching Claveria, kag sa iya nga pamilya, Najma Tupas, Gemma Shonzon Kainglet, kay Noralita Tano Tabulok, Kay Johnson Gutera, classmate. Kay Ruby Provido Gallo, Helen Dolorosa, Papski Evangelista, kag kay Bong Tanato mayong gabi. Sa mga listeners naton Luzon, Visayas, kag Mindanao, madamo nga salamat sa inyo nga pag-upod. Ini ang inyong mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sang bida, bawal walang mas, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Upod man sa atong technical partner, kay Toto Boy Chef, kagay Nonoy MJ. Ako naman ang inyong alaga, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat, kagmayong gabi Pilipinas, para sa Iloilo Newsline.